Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan saan man pa kayo dito sa mundo at naroroon. Nais ko na ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hangang mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig, lalong-lalo na po sa mga admin at narrators nitong page na ito. Tawagin nyo na lamang po ako sa pangalan na Avis. Nais ko lamang po magbahagi ng isang personal kong karanasan. For the last five years, nakagala ako sa mga magagandang lugar, pasyalan sa mga karatig probinsya ng NCR at karamihan ng mga lugar na napuntahan ko ay sadyang may mga pangyayaring kakaiba. So, may mga susunod pa po na kwento bukod dito. Ibabahagi ko ngayon yung naging karanasan ko sa Tinaguriang Heart of the Philippine Islands, ang probinsya ng Marinduque. Sumama ako sa kaibigan ko nung may gala sila sa isang isla sa probinsya ng Marinduque. Around December 2018 'yun. Birthday gala Ika nga Around 10pm Umalis na kami ng Quezon City Since dadaanan pa namin Yung iba naming mga kasama Sa Mandaluyong at Moa Ang plano ay pupunta kami Sa isang bayan sa Quezon Province Dahil dun kami Sasakay ng bangka Papunta sa destination namin Sa Marinduque Wala pa yatang alas 5 ng umaga Nakarating na kami Sa pagsusunduan ng bangka inantay lang namin ang bangka at ang pagsikat ng araw bago kami sumakay ng bangka at lumarga. Pagdating namin sa resort, ang ganda ng ambience. Refreshing pero enchanting. May mangilan gilang cottages yung resort. Na-occupy namin yung may tree house. Pero most of us naka-tent accommodation. Sinalubong kami ni Manang Caretaker bati ni Manang sa amin. Magandang araw po. Tuloy po kayo sa resort namin. Ah, uh, Manang, kamusta na po? Ang ganda pa rin dito sa inyo ah. Sabi ng kaibigan ko kay Manang. Kaya gusto naming bumalik dito sa inyo eh. Dugtong pa ulit nito. Salamat na nga. Ah. Sige, ibasta nyo na yung mga gamit nyo at ako nang bahala sa inyong lahat. Sagot naman ni Manang sa kanya. Yung isang kasama pa namin nagtanong kay Manang. Manang, sa sobrang tahimik nitong lugar nyo, baka may mga magnanakaw dito ha? Naku amang, magkakakilala kami lahat dito sa lugar na to ng isla. Sinisigurado ko sa inyo na ligtas kayo. Akong bahala sa kaligtasan nyo dito. Ngiting sagot naman ni Manang. Nagkanya-kanya na kaming ayos ng mga dala namin yung tatlong kaibigan namin sa may tree house nag -ayos. Ako naman, nilapag ko muna yung mga gamit ko sa ilalim ng tree house. Table and long chair kasi yung setup ng ilalim ng tree house. Regarding sa beach, low tide nun dumating kami at maraming damo sa dagat. Hindi mo ma-e-enjoy kung maliligo ka dun kasi mababaw yung tubig. Hindi pa sa tuhod tapos madamo pa. Pero okay o ayos lang sa amin. Dahil hindi naman yung beach sa tapat ng resort na tinutuluyan namin, yung pakay namin. mag island hopping kami mamaya-maya. Alas 9 pa lang ng umaga, nag-island hopping na kami. Una namin pinuntahan ay yung sandbar malapit sa resort. Mabuti na lang at hindi ganoon kadami ang mga tao at na-enjoy namin ang lugar. Pangalawang pinuntahan namin ay yung rock formation. Ang kulit ng itsura. Isipin mo yung pader pero may butas sa gitna. Ganun. Hindi rin karamihan ng tao kaya na-enjoy namin yung location. Maya-maya lang ay bumalik na kami sa resort para magtanghalian. Matapos nang tanghalian, free time na namin. Naglaro kami ng cards tapos yung iba naglibot sa dalampasigan. Mga hapon na yun yata, bandang alas dos o alas tres. Ako naman, natulog na muna since bitin rin ako sa tulog. Nagising ako ng bandang alas cinco ng hapon. May oras pa bago dumilim kaya naisip kong maglakad sa dalampasigan. Habang naglalakad ako sa dalampasigan, may nakita kong itim na baboy sa may halamanan. Kaso, habang naglalakad ako, napansin kong sinusundan ako nito ng tingin. Hanggang malagpasan ko yun. Napansin ko rin na parang may kakaiba sa baboy na yun. May sore eyes, ang pula ng mga mata. Hindi ko na pinansin masyado kasi alam ko naman na normal sa probinsya na nakakawala yung mga alagaing hayop. Lumipas ang ilang minuto Nagpasya na akong bumalik. Nabaling ulit ang atensyon ko sa may halamanan kung saan ko nakita yung baboy. Nandun pa rin at sinusundan pa rin ako ng tingin. Sinubukan kong lapitan ito pero biglang tumakbo papunta sa masukal na mga halaman yung baboy. Bumalik na lang ako sa resort. So nung kumakain na kami, nakakwentuhan namin si Manang caretaker ng resort tungkol sa isla. Hindi ko rin maiwasang ikwento yung nakita kong baboy kanina pero nagtaka yung caretaker. Iho, kaunti lang kaming nandito sa isla at tong mga kapitbahay natin nakatabing resort, wala sa kanila ni isa ang may alagang baboy. Baka naman si Bokbok ang nakita mo. Tugon ito sa akin. Si Bokbok yung alaga rin nilang aso sa resort. Pero sabi ko kay manang caretaker, Sigurado ako sa nakita ko dahil nakita ko yung uso at tenga nun. Hindi ako maaaring magkamali. Nabanggit ko pa na may sore eyes yung baboy dahil ang pula-pula ng mga mata nito. Sinabi ko pa sa kanya na noong sinubukan kong lapitan yung baboy ay tumakbo ito patungo sa masukal lahalamanan. Nagtawanan na halamanan. Nagtawa lang yung mga kasama ko at sinabihan akong huwag ko na masyadong isipin yun. Hindi na ako nagpatuloy magtanong kay Manang para sa ikakatahimik naming lahat. Matapos namin maghapunan, socials naman kami. Nag-inuman ng beer, kamustahan, nagsigarin kami ng bonfire. Mga bandang alas 10 ng gabi na nang natapos kami at dumerecho sa aming tent. As usual, mag-isa na naman ako sa tent pero hindi na bago sa akin yun sinara ko na lang yung harang na screen sa pinto ng tent para pumasok yung hangin sa loob. Nagising ako ng mga alauna ng madaling araw dahil kailangan kong umihi. Nung masilip ako sa may pinto ng tent, nagulat ako sa nakita ko. Sa di kalayuan ng pwesto namin, may baboy na naman. Itim rin yung kulay at nasa ilalim ng poste ng ilaw na naglalakad papunta sa amin. Mabalahibo ito at malaki. At napansin ko na may kasama pa itong isa sa likod. Isa pang kakaiba na napansin ko sa baboy na to ay ang mga mata nito. Namumula at nanlilisik. Mapula rin yung mata nung kasama nito sa likod tulad nung nakita ko kanina. Malapit sa dalampasigan pero yung nasa unahan para bang Papas lang ng tao sa labis na bagsik nito. Isip-isip ko, parang abnormal naman yata ang laki nito kumpara sa mga nakikita kong mga baboy sa amin. Baboy damo ba yun? Biglang nag-ingay yung baboy. Pero kakaiba ito sa mga naririnig ko sa mga normal na baboy. May baboyan kasi kami sa amin sa probinsya kaya may idea ko kung paano nag-iingay ang baboy kapag gutom, galit o natatakot. Pero itong baboy na nasa unahan, iba. Para bang nag-uudyok pa dun sa kasama niya na sundin kung ano ang gagawin niya. Baboy nga ba to? O baka naman, yun na lang ang naisip ko. Baka aswang tong mga hayop na to patuloy silang naglalakad habang unti-unti na akong nanginginig. Hindi ko alam kung dahil sa lamig ng hangin dahil Desyembre noon o dahil sa takot. Nang biglang may narinig akong magsalita. Layas! Layas kayo dito! Boses yun ni Manang Curtaker. Sinilip ko kung saan nang gagaling yung boses hanggang sa makita ko nga si Manang. May dala itong latigo. Inihampas o pinalo-palo ni Manang yung dala niyang latigo sa may puno ng nyog Nang paulit-ulit At nung narinig yun ng mga baboy Ay parang natalima ang mga ito Hindi pa kayo alis ha? Alam ko kung saan ang bahay niyo at kung saan kayo nakatira Dito niyo pa napiling mga aswang Kung di kayo alis kayon Ako mismo magdadala ng mga bangkay nyo sa inyo makita nyo Sabay-palo ni Manang ng latigo doon sa isang baboy galit na galit si Manang nung oras na yun nag-ingay ng malakas yung isang baboy at saka nagtatakbo papalayo yung isa naiwang nakatayo pero narinig ko ang kahol ng aso si Bokbok -Bok. inangilan niya yung isang baboy hanggang magtatakbo ito patungo sa parehong direksyon nung nauna tinawag ni Manang caretaker si Bokbok -Bok. Bok, uwi na Tara na! Sumunod naman yung aso. Hindi ako makapaniwala sa nasaksiyan ko. Totoo ba yung lahat? Aswang? Gulong-gulo ang isip ko at hindi makapaniwala. Namamangha ako sa nakita ko na ginawa ni Manang at natatakot rin ako dahil paano kung bumalik na naman yung mga yun. Sa sobrang dami ng naglalaro sa isip ko, hindi ko na nakuha pang lumabas ng tent at umihik. Nakatulog ako at nagising mga alas 6 kinaumagahan. Pagkagising ko, napansin ko na nagliliwanag na. Lumabas na ako ng tent at dumiretso sa palikuran para umihi. Naalala ko yung mga nangyari kagabi. Nangya, gusto ko na umuwi agad. Nakita ko rin si Manang na lumabas ng tinutuluyan nilang kwarto. Naghihigab pa nga ito at parang hindi nakatulog nilapitan ko si Manang para kamustahin. Ah, magandang umaga po Manang. Bati ko rito. Magandang umaga rin iho. Ano, nakatulog ka ba na mahimbing? Tanong ni Manang sa akin. Ang sabi ko naman, Opo, ang sarap nga po ng tulog ko kagabi eh. Sarap kasi ng hangin dito sa inyo. Napansin ko na may parang latigo na nasa pintuan nila na nakasabit. Wow, ang kit naman ito manang, latigo parang Indiana Jones lang ah. Sabi ni Manang, Ah, yan ba? Buntot pagi yan iho, pangontra sa masasamang elemento. Alam ko na pangontra sa mga aswang ang buntot pagi. Ito na nga yung ginamit ni Manang kagabi. So, totoo lahat ng nakita ko, hindi lang panaginip. Sabay sabi ni Manang, Alam mo iho, ibang iba ang buhay dito sa isla. Kayo mga nasa syudad, naniniwala kayo sa syensya pero kami dito, maraming mga bagay ang nangyayari na hindi kayang ipaliwanag ng syensya nyo. Doon ko na pagtanto na totoo nga ang nangyari kagabi dahil sa sinabi ni Manang. Hindi ko na kinulit si Manang kung ano ang nalalaman niya kaninang madaling araw bilang respeto ko sa kanya. Ang sunod kong ginawa ay pinuntahan ko yung poste ng ilaw para mag-imbestiga. May mga nakita kong bakas ng paan ng baboy dito. Mga bakas na galing sa dalawang baboy. Sumunod na tinignan ko ay ang puno ng niyog. Tinignan ko maigi ang katawan nito dahil sa pagkakatanda ko. Ilang ulit na hinampas ito ni Manang kagabi bilang babala sa mga baboy na yon. At nakita ko nga ang mga bakas na hinahanap ko. May mga dagtapang lumalabas dito tanda na sariwa lang ito. May mga bakas ng pagpalo sa katawan ng puno na sanhinan latigo ng buntot pagi. Buti na lang at panaynood ko ng detective ko ng dati dahil nahasa nito ang aking investigative instincts. Noong paalis na kami sa isla, nagpaalam na ang grupo namin kay Manang Caretaker. Yung pagsabi ko ng salamat kay Manang ay may kahulugan para sa akin. Salamat at hindi lang dahil inasikaso niya kami sa resort na maayos pero salamat dahil ligtas kami. Alam niyo ba, sagot ni Manang sa akin. Balik kayo ulit, akong bahala sa kaligtasan niyo dito. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat from Avis. Maraming salamat sa mga nakinig, nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayo magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next video. Until next time everyone, happy creepy tales!